Wow. Anong isda nga yan? Alam mo, islang ba to? Pampano? Hindi, ay. Hala! Swimming ka? Swimming? Yeah? Ha? Paturog pa ito yung bang. Good morning mga ka-dragon! Ayan! Gagala kami ngayon guys. Nakaluwag-luwag tayo ng konti. Hindi, pupunta kami ng beaches ulit. Paboritong puntahan. Hindi, kasi maganda kasi dun malinis, tsaka kunti lang yung taong swimming. Dito na sa atin. Si JD ready na mag-swimming. Ready to swim na. Ayan, thank you Kuya Johnny. Thank you Kuya Johnny sa Sabi ni Kuya Johnny, magkakain daw tayo sa class na restaurant. Pero parang mas kasi mas ma-enjoy po namin yung mag-swimming para yung mga bata ma-enjoy. Siyempre may mga busog pa naman kami. May mga dala rin kami pagkain. Bibili na lang din kami ng pangdagdag. First class din naman kuya daw yung pagkain. Sila dan kuya hindi na nakasama at sobrang busy sa Sibuyasan. Siguro magkain na lang kami dun sa kubo ng bila-bilaong pansin. Si Balong. Nandiyan, hindi naman sila ba? Hindi kasi sila pwede umalis at busy. Yes, see you later. Kita niyo matoy ko nagsimpat. Ayaw niya pong tanggalin yung kanyang shade. Kupit na ilong niya. Tiis pogi. Makatulog na to. Madilim kasi nakikita niya. Ayan guys, bili na tayo ng Kapwa. Okay na po yan. Pagdagdag na lang ako na to. 1 kilo. Pag 1 kilo, kalahati. gusto ko umiwi. Ito na kuya. Your destination is on the left. We're here. Sa may parking dito. Sa malilin. Sa may buko. Malilin ang entrance nito. Hindi yung pinakang Walang tao. Doon na yun. Ayun, dyan. entrance nga. Bayan. Oo. Ano na? Hindi ka na hilo na? Aray! Si Nana talaga kahirap. Swimming ka na. May dala ka nga na, pante. Puntahan mo na daw. Diyan katurog dan sa pakat. Tao po. Araw, tangali na. Wala ka naman yung panagindahan. Ayun, ang dami. Ang gaganda ng halaman. Ano na yung kanila, tindahan nila dito?
Kalabo ng ano. Yang, swimming ka? Naantok pa. Swimming ka? Swimming? Ya? Ha? Katurturog pa ito, Beng. Makaturturog pa. Dami isda. Mamaya na at naglilinis pa. Ako naman yung may tabo. Dati daw. Hi guys. Yung dati dito sa gilid lang. Yang. Aba, fair sila ni JD, oh. Aba, bigay yan ni Ate Loida at Mr. Robert. La, mag-swimming na si JD. Hala ka, JD. Enjoy ang mga bata. Nag-enjoy ang dalawang ubeng. Yang, happy ka, Yang? Yang, dala mo pa talaga si Minnie Mouse, ha? Base ka na na. Tanungin mo, Edo. Akin na lang. Ayan guys, day tour kami dito hanggang 5 PM. Hindi kami mag-overnight. Dahil may samba kami mamaya. Tsaka bukas. Hala. Sama dyan. Dito kayo, JD. Oo, sulitin nyo na at ano lang to, day tour. JD, oh. Umis namin. Kumain. Si JD, di Tadigos. Aroy, wawa JD, hindi makaligo. Hoy, nakasandal sante. Kaya lising ko. Hindi. Oh, JD. Miya na. Rachin! Napaligo na, napapadive na. Mga JD. Bubutog kantuman. Tayo mo, maglaki ka pa ng konti. Magsisi. Yan o, yung pinakakuan, doon pa rin. Doon ka lang. Papasananin ko ah. Mayroong ano yan, tupis si Nana. Tupis? Dapat na nakapante. Siya! Kalamig-lamig eh. Ligo! Huwag kayo mag-ihi dyan ha. Kaduragan, ito yung ating room. Ayan.
May ano na rin pala sila dito sa likod. Wow, ganda na. Dati wala pa to eh. Under renovation pa lang no. Natanggalin mo yung bato na, yun yung hinagis ni JD. JD, wag eh. Sige, pagalitan ka dyan. More? Ay, kadumi yan oh. Lai, yung may-ari oh. Wala ka. Dito. Mag-lay down na lang tayo. Hindi ko pala naisara. Yay! Wow! Wow! Saan yung pool din dito? Diyan, buksan mo. Yang, dito yang. Come here. JD. Hoy. Tara. Yan natin yung isang pool dito. Yang, come here. Wow. Parang ano, anahaw. Wow. Ano? What? Amazing? Amazing. Ganda oh. Ganda nito. Let's go na. Bye. What's inside your bag, Yang? Huh? You have toys inside? Yang? Lena, doon na tayo. Swim na. Araw, nagtugaw na si JD. Lamig kasi ng tiles. Let's go outside, JD. Ang kanilang CR. Ang ganda dito, guys. May shower room. So, ayan guys, mag-iihaw tayo ng malalaki. Wow! Anong isda nga yan? Alam mo, islang ba to? Pampanaw? Hindi, ay. Pampano isda to? Hindi ba yung pampanaw? Pampano? Hon? Isda lang hindi. Sinabi ng lahat. Ayan, isdang bato pala yan. Tsaka bangus. Diba, kaya mo lang ang test, malat sa'yo ng test. Ayaw niya. Yeah, for the first time guys, napasama rin namin yung pamangkin ni JJ. Ang matagal-tagal pang niligawan ni JJ para mapasama niya.
Kaya huwag niyo masyadong basahin dito, ah. Madulas kayo. Yung bag nyo, ilagay nyo na lang doon sa kwarto. Hali, basang-basa din siya. Itong masarap, sausawan guys. Hindi na yung pang-lechon gawa. Ayaw niya mamaya na. Oh, Madok, tanggalin mo rin kasi yung chinilas niya. Nana, madulas ka dyan, ha? Ganda ng sayo niya, ha? Kunin mo isang bukan, kahit mo kayo lagay ng pwede sa ha? Sarap po, laki. Ayaw magahon. Ayaw magahon ang bata. O sige, bahala ka. Doon na sa ano. Tawag mo. Balik na naman. JD, swimming? Ha? Swimming? Swimming? Slip ka muna, slip ka muna. Guys, ito yung ating ulam, o, di ba? Kasama kasi yung mga karne, kaya inihaw tayo. Inihaw na isla. Hindi ka sayo na umahon. Diyos ko po. Pag lumaki-laki pa ito ng konti, ay... Hindi mo na may gawin. Siguro magdalog na. Salamat Ama sa biyayang pinagkalutsaan, manong kapaspasan at pagpalain, mabuting na saan pangatawan, magamit sa paglilingkod sa iyo sa pangalan ni Jesus. Antayon, mga antayon. Happy New Year. Happy New Year! Walang katapos ang Happy New Year. Thank you so much, Kuya Johnny. Thank you, Kuya Johnny, sa Nag-enjoy ang baby si JD talaga yung nag-enjoy. Thank you, Brent Johnny.
Ba't nandun ka rin tayo? Bawal kumain, baka matagalitan. Tawal daw dyan. Mapicturean ka dyan na. Talagang pag-inisan dyan. Hindi naman pinataway yung buwan magkalat yan. Sige na. Maiwan ka. Sinisan mo yan. Krasado daw yung Ricky. Ito pala. Nandun sa kanya ako? Nandun sila. Lalo nagkain ka na yan. Hindi. Galo. Yan, nagkano na? Toto. Ay, bawal gagin! Bawal gagin! Piso? Piso? Oo. Ay, sakta. Alaw daw ka. Sa'yo. Nakuha ko. Wow! Makaguse. Dayan. Ayan guys, napagod na rin sila mag-swimming. Alas 2 pa lang nagsiahon na sila. Yun na naman pala yung dalawa. Yung pamangkin guys si Gigi, oh. Nakabase na yan kanina, oh. Nagbalik na naman. Talaga naman. Sinusulit. Gigi! Ikaw talaga, ha? Sige, pagalitan ka dyan. Uy! Lana! Lana. Wait! Uwi
Di na masaya siya niyan. Di masaya. Bitin ng tulog. Dalawa ka na nga ha. Pati bukod yata. Oo,